kapuhag nagralayog na so mga liguan. Garaw ya dyan pinaka minay ko, natusok na ako. Oh yan, tinusok ako mga kapuhag. Yan, kipuatan mag paaso sa maisog. Yan, kipuan ko mag pakalayo sa mga maisog yung mga liguan na ini. Yan, nagralayog na. Dahil ko man ko tapason ugarang mga maisugon. Yan, naling yung mga nagralayog na. Ako na liguan mga kabikulan, nagralayog sa mga liguan. Yan, tigpaasawang ko ta mga isog. Tinusukan ako kasubago mga kabikulan. Yan, paasawang ko na imbis makuata so ano bi, ayan, waragaso ng mga kabikulan. So mga liguan. Yan, waragason. Ayan, sige nang ralayog sa mga liguan. Iraon na sa katayan ko mga kapuhag. O yes, mga liguan ha, waragason na. Yan, so yan ang mga kapuhag nahilig ko. So hanibi, dahil ko pwedeng isumutan na lang ta ano. Yan, ayan sa mga liguan, utos sumamis. Yan, yan mga kapuhag. Tapos so yan, so mamis na naling ta. Garang mga kapuhag. Yan, utos sumamis. So mga liguan daragito na sako. Kaya yan mga kapuhag, kukaon ta na. So yan, nahiling do mga kapuhag. So mamis, yan, nagralayog na mga kapuhag. Yan,
Grabe mga kapuwag. Tig turusukan ako. And yung mga kapuwag ang mga liguan pati sa lawas ko. Grabe, tinasukan ako sa may mata mga kapuwag. Naling mga kapuwag sa mga liguan. Grabe mga kapuwag. Mga ka hunters. Mga isugo ng mga liguan ini. Hindi yan doon. Grabe mga hunters. Kaya pigpa aswang ko ng mga hunters sa grabe. Utos sumamis. Pinagat ako. Yan. Ito po ang tapaasan mga ka-hunters ang mamis nila. Taday tama. Kukuha ang honeybee. Yan. Grabe, tinusukan ako mga kapuwag. Ayun. Yan.